Sige. Okay, asa bang ano? Wala nang... Sabaw? Hindi, yung ano. Chain. Ay, ito. Dadalhin natin. Bilay mo nga ito, Tisoy. Meron pa, oh. Ayoko na, ano ba doon? Ito, ano? Ano, uhog pa ito. Ayoko na matigas eh. Try mo nga. Try mo. Maluhog tanong, di ba? Pag hindi, may sabaw pa yan, wala na. Ito, may sabaw. Dali, may sabaw. Yan may sabaw. Ayan o. Kakain tayo ng ano. Ito, pwede yung kutsara na ito. Anong klase ng kamay yan? Kakain tayo. Ay, kain na kayo dito. Ayan o. Ang ganda ng aming kutsara. Kala hindi ako makayoko eh. Dahil yung pa ako masakit. Yo, what's up mga ka-fanort? Panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon. O bago tayo mag-umpisa ng pagbablog, tayo ay magpasalamat kay Papa God na binigyan tayo ng malakas na pangatawan at buhay at bagong biyaya sa araw na to. Okay, tayo na. Pamabitas tayo ng boko at pili. Yes! Yan. Nandito na kami ngayon. Punta na kami ng bundok para mamitas ng boko at pili. Yes. Okay. Asa natin kasama. Hindi pala ako napaglagay ng tawas. Kami paksi, wang kiligili ko. Oy, ay bahay mo. Dan. Oy, shout out ni Hari oh. Dan. Ito pala yung bahay ni Hari. Ayan oh. Ito pala yung bahay ni Hari. Dito talaga ba? Ayan. Ito maganda, malinaw oh. Ayan oh, hindi pa natapos yung bahay. Ayun, yung saging. Yung saging na malaki ang puso. Okay. Ayun. Yan ang nyug na malilit ang bunga. Oh. Yung ano yan. Ito, opo yun. Ha? Ayun, pili na yan, oh. Ayan, meron tayong kasamang ano ha. Kasamang magbubukas ng buko. Ayan. Hindi ko alam magburi. Ayan, namitas na. Wala, nagkaroon pa kami ng ano, aberya eh. Saan? Ayan ang buko, ayan o. Walang baso. Di, inumin lang ng ano yan eh. Mamaya, dalhin na lang natin yung ano. Kutsara. Paninipisin yan. Yan ang kutsara dito. Makan mo. Ayan na, mayroon yan, marami pa yan. Paano na yan eh. Na, Nasaan si ano, Tisoy? ayun, akit yata ng pili. Saan? Ito pa, hindi pa. Ayan pa. Hindi kayo magagawa sa kutsara ah. Mamaya na, tayo kukuha ng sabaw. Kasi, ano, Kayo lang dalawang kutsara eh. Ako, sarap ng buko. Parang malabo yung ano ko. Diba? Miss? Camera. Ayan o. Hindi na kailan sa Ayan, ang sarap. Siya, hindi pa kutsara. Pairam daw. Gusto dyan na kayo ng sabaw? So, ano yung buo? Ay, ito pa pala nyo yun. Huwag isa. Dapat may asukal kasi dito. Oh. Sirain mo. Hindi mo kayo sabaw. Uy, mag-may ano sa inyo. Mamaya na yung sabaw. Kukuha pa. Sirain na. Ayan, nakapunta na o. Oh. Galing. Yun ang kutsara. Ang galing ano, kutsara dito sa bundok o. Gawa ko ng paraan. Yan, ito, may sabaw, ito, may sabaw. Napang pili. Mamaya na. Gagawin mo sa pili. Sabi sa'yo. Inom pa sabaw, susugain mo lang. Ayan o. Kakain tayo ng ano.
Ito, pwede yung kutsara na to. Anong klase ng kamay yan? Ayan, kain tayo. Ay, kain na kayo dito. Ayan, oh. Ang ganda ng aming kutsara. Kala di ako makayoko eh. Dahil yung pa ako masakit. Matapon. Ayan. Adventure Part 3. Nanguha ng buko at saka Hello ko pili. Gusto ko pa. O, dito lang kayo. Ito, parang pa sa camera naman habang umiinom. Ay, doon pala oh. May camera doon, eh, no? Ayun ah. May camera dyan, eh, ano? Yan. Ngayon na tayo nakainom ng ano, yun, ng Ganun, fresh na fresh talaga. walang isto-isto dyan. Sa bahay, dami ito. Nangamin nung kami lang sa atin, mahal ang buko. Ngayon kayo lupain to. Asaan yan? Ayaw. May sabi mo sa'yo. Thank you, kuya. Thank you, kaibigan. Ano pala to? Kapatid ni Harry yun. Ayan, kapatid niya yan? Oo. Hindi ko alam. Kaya kilala. Malaysia na. Kaibigan ko yung kapatid mo eh. Nung araw pa. Oh. Kaya pala tumatawa siya kapon, nuloko si Harry. Sabi ko nga, baka ko, yung mamang gagawin kita mamamatay tao. Mas mabait ka lang. Naka-green kahapon. Oo, ganyan lang. Ano ko? Oo, yung palagi ko pagpunta ko rito nung nahanap ako. Ayun, yung nagwawalis doon. Dinaanan natin. Sino? May taob mo yan. Sabi yung ano. Tinataob mo yan. Yan, okay lang. Okay, tas-tasan ang konti natin. Okay. Yan, di ba? Kaya dinala ko yung tripod na yan. Yan, pag ano, para maka, ano naman ako. Hindi na, yan. Diyan mo yung puno na kukuha. Mahirap ka mo akyatin kasi malayo, mataas. Ganito yung ano, pag kukuha ng buko rito, yan o, titingnan natin. Yan. Kuha mo nga ako ng hindi basag. Iinumin ko. Yan o, kita mo yan o, kakamitin lang yan. Gusto ko malauhog. Yan. Kala nabasag ano? Sisasaluhin ko. Yan o. Jimmy, isa mo pa yung buko mo? Naman pa? Sige, inom ka. Yun, galing. Iiyak yung pena. Dagat. Mamayang gabi pa, mga bata, dagat talaga. Ba't pala gusto mo eh? Mamayang hapon pa. Hindi ka ba nahihiya sa awa sa sarili mo, Tiyang? Sabi ni Idang daw, nag-comment na si Idang, parang pusit na raw si Tiyang. Ayan ha. Ayan ang buhok ko. Ayan. Ayan, inuman ko sandali. Tuduban. Yun. Herlaw ka talaga. Sakting ano. Okay na may tubig yan. Ayan, tubig mo ito pa Kaya dyan. kukuha ko na may ano. Ayan. Pakunto sa... Good for kidney. Sa atin, hindi ka makakain ng pulong buko. Ah. Mahal. Mahal. Wala ba sa inyo puno ninyo? Wala? Oh, parang may nilarin para yun sa Bulacan. Kunting gubat na. Sabaw, Kiriki. Dami. Okay, para manariwa yung kidney ko. Kaya ito kailangan natin. Sariwang buko. Ayun o. Ayun o. Oh, yun o. Naka-vlog tayo. Tapos na yung ano? Okay. Okay. Habang umiinom kayo, pang-thumbnail, pang-thumbnail. Ako na yuyoy. Oo, pang-thumbnail o. Tayo kakakain ka dyan o. Yan, pang-thumbnail natin to ha. Yan, ika. Saan tingin. Ano yung kakunti tayo? Hawak Ano kayo kaya? ng isang Sandali, buko, yung... isang buko. Ha?
Pahawak kayo. Oh, hawak ka. Yuyoy, hawak ka na, hawak. Ayan, malinaw to. Ayan, oh. Okay na, lahat tayo kita, ha? Irene, hindi ka kita, Irene. Ayan, okay. 1, 2, 3. Ayan, isa pa. Ayan, para pang-thumbnail natin. Ano ba ito sa sabaw? Okay, isa pa. O, ayan, oh. Ito naman, baka... Sa Jama, pag dinala yan sa bahay, mag-aagawan yan. Panigurado. Ayan, okay. Oo nga, ako rin dami ko rin ang tubig. Dapat hindi mo kayo uminom ng tubig doon sa bahay. Ay, Ika, yan pala ano mo Ika, di ba? Kasi amin pala. Gusto ng ano. Parang ano, against the light. Against the earth. Wala. Ano kung saan tayo. Wala rin makikita. Yan, doon lang talaga. Pang ano pala yan, oh. Daling pang ano rin, oh. Dalhin na lang natin. Magano nga tayo mamaya ng buko at saka ano. Pili kayo ng ano sa ano. Sabaw na yung wala. Sabaw! Bakit? Pangalawa na to ha. Pangalawa na ha. Sino? Sino abro kayo? Ay, kasi bukas uwi na tayo. Yan, tama na pag-abot. Tama na kaming buko. Tama na yan, ano? Sayang. Pilik naman. Tama na. Hindi yan dalhin doon. Oh. Kakayo natin doon. Kakain natin. Parang kasi Maria Elsa. Oo nga pala, no? Doyoy, ito naman ko. Hamsa po malaki. Okay, may papayo ko lang doon sa katulad ko na medyo matagal na sa Maynila. Kung minsan naman kung meron kayo babakasyonan, pag bakasyon kayo ang sarap. Katulad niyan, ng Boko sa Maynila 35. Ilang araw na, 4 na araw ng pilitasyon. Dito libre. Ito libre, kapipitas lang. Ayan, sariwa, fresh na fresh. O yan oh. Sasawa ka, nakakadalawa na ako eh. Wow, isa pa. Ayoko na, ano yan eh? Ano ba, buko ano ba yan? Gusto ko yung paluhog eh. Hindi ko kuha sa bawah. Daroon ka na lang, ano, Ito rin oh, sabaw to. ayudon ta. Oh, tayo din lang ito dumaan. Kunin ko na lang dyan ang ano. Tricycle lagi yun dun. Kakain buko mamaya, buko ano. Yung may ano, may... Di, ano lang, buko ano lang. Juice lang. Munang gatas na lang at saka yelo, di ba? Ay mo na? Oo. Mamaya, yung baon natin doon sa ano. Ang kailangan doon, bawal ang bata, purong tatanda lang na doon eh. Ano, Tisoy? Ay, lalaki lang atang kala doon eh, na bata. Ang babaeng bata, bawal doon sa paliguan eh. Iiwan yung ano. Iwan no. Iiwan naman yung ano. Daraw na lang ang duman. Duman na lang, giwon. Oo, almusal na. Itang tiyan ko, lumaki bigla oh. Kadalawang ano ko. Bigas. Napang-alak yan ano. Dobre ba? Pag-aralan mo huwag uminom ng alak. Ganito mangyayari sa tiyan mo. Para kang butiti. Oh? Buti may asawa na ako. Kung wala pa ako asawa, di ako makakapag-asawa. Ano? Hindi ganito yan, nakaharap. Okay naman. Stop natin ha. Sige. Okay, asa bang ano? Wala nang... Sabaw? Hindi, yung ano. Jane. Oh, ito. Dadalhin natin. Bilay mo nga ito, Tisoy. Meron pa, oh. Ayoko na, ano ba? Ano? Alahog pa ito. Ayoko na matigas eh. Try mo nga. Try mo. Malahog ta, no, di ba? Pag hindi, ano, may sabaw pa yan, wala na. Ito, may sabaw. Dali, may sabaw. Yun na may sabaw. Yan, para maganda. Wow, bakit siya ko kagad yun? Yun, yan.
Alam mo sa amin doon, sa amin, sa Leyte, sa Bisaya, nung panahon namin, masarap kumain. Bago kami kumain, dinidilaan mo na yan, oh. Yeah! Bakit kamo dinidilaan? Para wala nang kumain, masulo ko na yung buko. O, di ba? Didilaan mo muna ka, dudurap. Subo mo na lang lahat. O, akin ito, wala nang Ayun na po muningi. yun. Kutsarang maliit. Yun, di ba? Ganoon lang yung style noon. Hindi matakaw. Padamo. Ano kayo gagawin ng dalawang bata yan? Madamot ka na. Pag manabot yun talaga. Di maganda yun. Kakain kayo? Dududuran muna. Yun na, wala. Natatawa si CJ. Nakakakas ka na ng ano. Idea. Idea. Picture naman siya pag tumataba. Ganun ang cameraman. Ay, videographer. Uy. Ano yun? Siyempre, basan. Siyempre. Ako ang technique, ano? Ganun gagawin nyo pag kakain kayo. Para wala na makahingi. Akin na yan. Nanti bidyan mo sila. Umiinom mo. Wawang di eh. Sabi ng isang kapatid ko noon, kabarkada ko, kahit duraan po pa yan, kakainin ko yan. Sarap. Yun. Bili tayo nito. Sabi ko sa'yo parang anak mo yun, Soy? Anak-anak yan? Anak ni Aaron. Anok ni Aaron. Apo. Lagyan doon yung mga ano, pinag-anuhan ko. Ano ba naman yan? Chain. Bigyan ko na si Aaron ng ano. May sandok ko na, hindi lang may sandok kong pambasketball na isa. Malaki. Oo. Green at saka po. Ano? Yung green at saka ano. May. Nabusog ako sa baw. Yung nangugas. Wow, sarap. Sabaw pa yan, tay? Ah, Sabaw pa to? Ito oh. Konti na lang. Cut natin. mahulog ka sa ano lang yan. Baka nga, kalabaw eh. Lalakay. Hindi ka na sikabungot. May cut-cut ka na. Lina diretso. Hindi na diretso, okay lang. Okay, shout out dyan mga taga Malabon o aking mga kapitbahay kay Jerry, shout out. Jer, kita mo, sarap ng buko rito. Anong sabi mo, Tiyang? Ano to? Anong buko rito? Libre na. Sariwa pa. Madamot ng lulukoy. Okay, pagkatapos ng kumain ng buko, ang susunod naming adventure ay akit ako ng pili. Puno ng pili. Parang wala ka. Ah, panoorin nyo. Okay, cut mo na. Oo. Busog ka agad ako eh. Hindi lang mayroon ko bit-bit. Hindi talaga ako. 35 bang ano? Ito itong pili maganda. Pahingit tayo pili. Ayan, pupunta tayo doon sa pilihan naman. Oh. Ba't 35 Ayan, oh. naman? Ang ganda naman ng ano ito. Ito yung ano, Sa mayaman, mura. ayan ang kamuti. Kamuti yan, talbos ng kamuti. Oh. Ang kamuting kahoy. Talbos ng kamuti. Kamuting kahoy ito yung ano, kamuti. Ano. Umuting kahoy na sa ilalim na eh. Ayan, oh. Kamuting bakal yung nasa doon. Kamuting bakal yun. Okay. Punta naman tayo sa ano. Maghaharap tayo ng puno ng pili na maraming bunga. Kung kaya kong akyatin. Ha? Yan. Kita mo naman yung ano dito, gubat, oh. Yan. Ano yan? Pinaglulutuan ng buko yan. Yun. Yun. Yan, nangunguha na, oh. Yung manail pa kasi nakuhaan ni Aaron. Bibigyan si manail pa. Asan na si Tisoy? Oh, nagtahi Yuyo. Yuyo, hain na papa mo! Hain na si... Hindi, kukuha na kanino. Sige. Doon? Di ka maagi, di ka? Ay, yun na pala.
Alin kamuti? Kamote kahoy. Alin? Alin? Ay, hindi oh. Ano yan? Gabi? Hindi. Mabaho nga yan. Amoy yun. No? Ligaw na gabi yung parang ano. Ang tawagin sa Leyte. Ahas karlang. Ano gabi yan? Alin oh. Dami yung bunga ng mga nyug nyo. Ano? Hindi ba lang ano? Ang ganda ng nyugan dito. Ang ganda ng lupa. Ano? Sa lupa yan eh. Hindi pa inaakit yan. Yung sa amin, sa Leyte, ano, inaakit ang nyug para tanggalin ng ano, para hindi pa mahayan ng daga. Siguro pwede na siguro ito. Maano pa naman to. Ang gagawin niyang ano. Hindi kayo manay... Oo, pwede yan. Oo, tama lang yan. Malambot Malambot pa naman pa. Oo, tama yan. Ito lang yan. Ano yan? Ano sa'yo? Kapag mo yun mamaya na ano. Oo. Yan, yan pala. Oh. Naakit na si Tisoy. Kukuha ng pili. Yan. Bakit kulay print bunga yan? Ay, hindi ba itong pili? Hindi. Ah, kala ko yan. Ako puta, di ko na kaya akitin niya ganyan. Ingat ha, baka tayo. Gagawa ka pa ng 10 anak. Tisoy, ingat lang. Yan, okay. Bawal nga ni. Shout out sa inyo. Ano? Galing umakyat ng ano. Oh no. Yan, taas na po yan. Hindi ko na kaya yung akyatin. Mamag-abang ng mahuhulog na pili. Ito naman yung nasa taas. Oh. Ayan na, ayan na. Ayan. Oh. O, diba? Ayan. Pulot-pulot. Ayan o, mamulalaglag. Ayan. Sarap ng ano, ayan o. Nagagawan sila na nalaglag. Oh. Ayan. Doon, lagay mo sa may nyog. Sa gilid. Ayan, yan po nag-aabang para mamulot ng pili. Yan naman yung isa nasa taas pa. Ayan. Ayun, may nalaglag daw sa dulo. Yan pa dito, doon, may nalaglag doon. Diyan.
Dyan, hanapin mo. Yun. Dito. Yun, hapak-hapakan natin. Wala, nakita dito tumagdak, di ba? Mahirap pala pag naano, hindi nakikita eh. Hindi, hagis yun eh. Ang sakit. Mama sa anak ko. Ito yung. Hindi naman yan. Di ba? Oh, ito na yung nakapitas nila, oh. Pili. Ayan. Ah. Oh, mamaya na pulutin. Mamaya na. Tignan mo muna. Eh, mahirap ka ba? Kung hindi mo masundan eh, mawawala. Tandaan nyo kung saan. Diyan lang naman yan ang paikot. Ayan. Sige, bigyan mo sila. Di man masakit yan eh. Dati nga santol, mas malaki ang santol eh. Huwag kayo magpuna sa damit nyo, may dagta. Yan. Lagta. Dag. Sarap mamitas ng pili. Kung namumulot ka lang. Kumabagsak. Nagluloko ang cellphone ko. Lost storage. Ibig sabihin, Ito. tagal ka. Okay na yun, September 7 pa to. Oo, tagal yan. Mga KM eh. Oo, yan. Ito, mga na-upload na naman na yan. Upload na yan, basta ato 20. September pa to. Oo. Kunin niyo to. October. So ito wala. Wala nang ano dyan, basta kahapon yan, upload na eh. Ngayon lang hindi pa eh. O, di bali. Okay. Oy, shout out. Pili. Pag napanood na yun ni Pilo, Okay na. nabulot na Iyo, andun ang tayo. Siya naman. Sana. Oh, Daw. pwede na. Uy, yung bata. Ayan o. Puta, parang ano to. Ayan o. Kamot ko. Sige na, sige na. Balik ka daw. Wala ko talaga. Marami daw bunga, mga hilaw pa. Ilaw pa? Ayaw pa maging pera? Ayaw. Wala pa daw. Mga langanin pa. Mga, ang pag... Oh, mamulot. Napulot nyo lahat? Meron pa yan? Bilang yan ni Tisoy. Bibilangin niya ni Tisoy kung ilang pagkulang, mamumulot pa yan. Meron pa yan, meron. Ay, di ba? Igwas ko, pigang kinumbod. Meron dito. Ay, hasa na yung tao mo sa akin. Ito daw nagbibilang oh. Okay, hain ako. Wala kay Claude. Ayan. Ito yung nakuha nilang pili. Ayan. Ang dami na oh. Ayan. Ano ba sabi mo? Ano ba sabi mo? Salamat. Ayan. Siya po yung apo ng mitas ng buko. Pili, namulot na pili. Ito namulot ng pili siya. Ayan. Si Yuyo dyan. Si Yoyo, wag na. Si mo yan. Ingit si Yuyo, pero na siyang sintimos. Bukas na mamaya. Diyan ka natawanda ni Victory. Di ba mayroon pa ba ubos sa pera mo? Iyo, tig-urutang. Oo, Tagurutang. Sino mutang? si mami yan. Mamaya bibigyan kita ulit ha. Sabihin mo ha. O, diyan na lang da. Ayan na. Kaya sinisimot na ni Tisoy. Hindi namin alam eh. Ayan, sinisimot yung mga pinitas niya hindi na pulot ng mga bata. Ito may ahas to. Ito. Sabi ko kayo ka, meron pa Ayan yan. Ang iba nga binibilang yan eh. Pagbaba sa kanila hahanapin eh. O kasi lalo ngayon, Baka mahal.